Hey Pumunta fam! What's up sa inyo dyan? Ngayong araw na kami sa MegaMall kasi open na siya at bibili kami ng crib para kay baby. Maraming nag-comment sa yung pinakahuli naming video na dapat may crib si baby, baka yung rollover, papatayin niyo si baby. Alam mo ba't hindi tayo nakabili ng crib? Oh. Kasi na-closean ako ng ECQ. Totoo. Kaya ngayon bukas na, finally makakabili na tayo. Ayan. So tara na, Pumunta fam, sa MegaMall na tayo. We're gonna walk there, we're gonna go find the perfect crib. Maganda yung sa MegaMall, hindi kagaya ng SM North EDSA or ibang mga malls na sobrang daming tao at sobrang siksikan, no? Pumunta ko dun kahapon, halos walang tao. And sabi ng mga guard dun na ganun talaga ang MegaMall ngayon. Like, halos walang tao. So medyo mas safe sa MegaMall kasi mas okay yung social distancing nila. Dahil walang tao. You're beautiful, shine like the sky. Level up na yung face mask natin today. O, diba? Level up ba yan? Ay mask na pala siya, no? Ang laki kasi ng ulo ko eh. Okay, Shanta, tara na. Yes, let's go. Hindi ganyan. Di ba suot ko to nung pumunta yung doctor? Oo nga. Ayun o, lumiliit ng tiyan. Sa labas na tayo. Fresh air. Wala nang pollution. Si Shanta Asian talaga nagpayong. Kahit hindi naman umuulan, nagpayong pa rin. Kaloka. Hey guys, if you want to learn Tagalog or Bisaya, check out philtalk.net. You'll find courses complete with videos, downloadables, flashcards, etc. Kaming mga Australiano, mahilig bang paaraw para maging tan kami. Uso sa amin kasi ang tan. Pero dito sa Pilipinas, lahat gustong pumuti. Nagbebelo, naggagluta. Bakit? Nawala yung puno dito. Oo, wala na. Wala na. Nagka-COVID ang mga puno. Sayang. Maganda yun eh. Yung flowers niya pink. Parang blossom. Mapasok pa sa Pilipinas. Eh, inaano nila yung mga puno. Pinuputol. Kaya ang init-init na tuloy. Sige, reklamo ka pa. Sobrang tahimik na dito sa labas ngayon, no? As in, wala eh. Ghost town. 16 million people in Manila. Pero tingnan nyo. Oh, wala. Ang minamahal ko po, aking diwata. Ang init nga eh. Dito. Entrance. Oh, entrance. Ayan. Ano siyan? Hindi. Open yan. Tinanong ka ng guard kung buntis ka. Kasi tingnan mo. Meron pa. Parang 5 months pregnant ka. Ganun ba? Ay, sakay na, Shanta. You have to stand near the red market. Oh, ganyan kalayo. Ako. Ito. Yeah. Si Shanta nandyan. Grabe, no? Level up ang social distancing sa MegaMall. On the search for a baby crib. Nasa 3rd floor daw. Ayun, oh, baby's kids fashion, oh. Oh, 3rd floor. Pang baby. Ayun. Kaya kayo dyan sa vlog, ah. Sa 25 bossing, yes. Ah, talaga? Salamat, ah. Thank you. Kaya mo yan. Ito yung mga pambata section, oh. Ayun, no? Daming toys dito na pwedeng bilhin, no? Huwag ka munang bumili ng toys. Hindi kailangan nilate mo. Ayun, no? Kung may pera lang sana tayo, no? Kaso ubos ng pera natin sa hospital bill. Okay, we have kids wear. Saan yung pang baby? Ayun, no? May baby carrier, oh. Oh, bili ka niyan. Hindi kailangan yan kasi hindi tayo naglalabas. Gusto ko yun. Parang mas okay yun, no? Hindi kailangan yung safe. Ito, ang laki-laki, no? Parang Sobrang malaki. bed natin. Oo nga. Ay, wag sa ganyan. Sobrang malaki. So gusto mo 3 for 6 months lang? Or 1 year lang? Kasi di ba next year lilipat na tayo. So gusto mo yung ganun lang? Yung pang baby lang muna. Sigurado ka? Ayaw mo sa pula, Shan? Ayaw. Bakit? Ang ganda naman, no? Ito ba yun ng matas or Pwede ka, para mag-asawa ko. Paano siya natutulog dyan, kuya? Ah, ganun. Kasi kung gano'n at ibang siya mo, pwede siya sakit. Ayun na, baby na si kuya. Pero may ibang kulay ba kayo, kuya? Ah, may blue and green and gray? and gray. Gray
Parang gusto ko yung gray, no? May mas mura ba, kuya? Kuripot kasi ako eh. So, itong mga mas mura. Mga magkano ba to, kuya? Kasi ano siya, 5'6", may take out pa po siya. 5'6"? Okay. Pero ito, alam ko nila yung naka-listed po siya, so down siya ng nasa 8,500. Ah, talaga? So, mas sulit pala, no? Nakakatakot ata to. Parang trampoline pa, kuya, hanggang 3 years old, no? Pero ang sa manual po niya, based on manual, 15 kilos. Pero kung kaya po niya, 60 kilos kaya po. Nakakasakay pa po kayo. Pang Filipino baby or pang foreigner baby? Ano? Ito na po yung Kahit ang baby. Ano yun siya? May elephant bag. Comforter lang. Maganda yun kasi matangkad yung anak natin, di ba? 50 centimeters siya nung pinanganak siya. Ito na. Oh, bagay. Wait lang, hindi pa ito. Hoy, ayaw kung maging pa-baby din anak natin kagaya mo, ha? Ano ka ba? Panlalaki yan o elephant yan para animal lover siya. Yung basketball na lang. Mas astig Ano ka ba? ba? Hindi, wala pang alam yun kasi baby pa siya. Pang lalaki ba to, miss? Kasi white siya. Ano? Kasi white siya, mas maganda nakikita mo yung kung anong Pero mas magiging madumi pag white. Kailangan kasi makita yung lahat na nasa-spill ng baby, like milk. So yun yung unang choice natin. Kaso sabi ni Shanta na para siyang trampoline na hindi siya masyadong matigas. So, parang ito yung na-imagine ko na bed for baby. Sabi, dapat 6.5 centimeters yung pagitan ng bars Bakit? para mas safe sa baby. Ah, ganun Ayan ba? o, tingnan mo. Like, Mas super- matigas siya? Huh? Parang ulo mo, no? Social yan. Oh, di ba? Oh, nagro-rock. Oh, pag hindi natutulog si baby, i-rock mo lang. Pero wala akong alam eh. Pero naisip ko yung ganun lang. Parang, Sige, ganun na lang. Kukunin natin. Sige. Shanta ang gusto mo. yung naisip ko eh, kasi parang nag-born lang siya dito man siya. Tapos bababa na lang pag malaki na siya. Ah, may nakadikit. O parang din yung diet. Ah, parang diapers. Ah, ang galing, no? Dito hanggang dito. So, as tall as me. That's how big it is. Feeling ko, kailangan din natin ng changing table. No? A table to change his diaper, ganun. Kasi hindi pwede mag-change ng diaper sa bed niya. Di ba, Sean? Madudumi. Tapos dun siya natutulog. Kawawa. Bed na, CR pa. Nag-change lang ng diaper, tinatanggal mo lang naman yung diaper. Oh, pero dapat iba yung changing table kaysa sa bed. Diba, guys? Wala na tayong pera. Oh my gosh, ang hirap, hindi ko alam. Oo nga. We don't know what to do. Ito yung gusto kong comforter para kunwari Ito set ko, di ba? dugong bughaw Ano ka siya. ba? Set. Parang walang perfect na cot na na-imagine ko dito. Wala eh. We have this here. Ito siguro ang pinakamaganda. Kaso ayaw ko ng parang may headboard dito. Gusto ko yung parang ganito. Ito. Kaso may extension siya. So sobrang mahaba na siya. 6 foot na siya. So ayaw ko ng ganun. Okay, Shanta. Anong verdict? Kung hindi issue ang pera, kahit ano, bilhin natin lahat to. Wala akong problema. Yan lang iniisip ko kasi kailangan mo nang lumabas ni baby sa hospital. It's so exciting, baby, no? Oh, So exciting. na-stress ako. Bakit ka na-stress? Na-stress ako kasi mag-worry ka sa pera, ganyan. Sige lang, utang-utang muna. Sayang, yun yung last piece nila. Pero wala daw discount ang display item. Ano ba yun? Ah, ito. Kaso may ginto. Ano sir? Tinatanggal yan. Ah, hindi siya kasama. Ah, May stock po. okay, on the fam. So, eto na talaga ang kinuha namin. Pero blue naman yung ano niya, okay? Hindi pink. Ayun. Ganda. Perfect. Ayun. Yung mattress po. Yun na po. Ito po. Oh? Yung purple? Wala pang babae. Walang pang lalaki na mattress. Well, ano, meron kami yung white. Yun yung 3.5. Ah, okay. Ito yung mura. Opo. Pero sir, natatak pa naman siya ng bedsheet. Sa bagay, no? Hindi siya makikita. Kalok. Ayun, no? Tapos na tayo siya, no? If everything we need. Ayun, no? Kuya, tulungan kita, ha? Dalhin natin dun. So, pwede ka papunta dun sa amin? Ah, pwede. Hindi. Ang bigat kaya niyan.
Ayaw naman sir. Ipatong na lang natin tapos dalawa tayo. Wow. Superman. Saan kayo dadaan? Sige. Ito naman kayo sir, mag-exit sa elevator na lang po. Ayan. Ayan, nakabili na kami. Uwi na kami. Sana ano. Kasi gusto ko nang pumunta ng hospital para makita ko na si D. Nitro. Really wanna take you home to mama. Wanna spend forever in the day with you. I really, really wanna walk you down the aisle. Put a ring on you. What Dani. you say I do? Ayan, nasa bahay na kami. Tapos after dito, pumunta na kami ng hospital. Purple yan kasi wala nang wala nang ano doon, tingnan niya, princess. Alright, fam, dito na tayo sa bahay. Ito po siya. Ito yung coat natin na para kay baby. So, ngayon doon, fam, tatapusin muna natin yung vlog na to kasi pupunta kami sa hospital. We're gonna see Nitro for the last time in hospital kasi bukas ng umaga, uuwi na siya. Yes, bukas as in Thursday, May 21, uuwi na yan. So we're very excited for that. So, bago siya dadating dito, mag-edit muna ako sa vlog na to. I'm going to set up that crib later tonight and maglilinis ako ng bahay para fresh na fresh pagdating niya. May crib na siya, alright? So, hindi na ako kawawa. I can sleep on our bed. You know? Alright, Duanta fam, kita-kits sa sunod na video ng Duanta. Or should we start calling the channel Duantro? Duantro. For Dwayne, Shanta, Nitro. Duantro. Alright guys, bye for now. Like a star.